guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng Bulgar Wheat or Bulgouri. Ayan, kung tawagin nila dito sa Greek. Ayan, Bulgouri. Magluluto po tayo nito. So, ito po ang ating mga ingredients. Fresh tomato. Ayan, drifty. 4 big size. Tapos, ito po ang ating Bulgouri. 2 cups po yan, pero ang isasabaw po natin is 3 cups water. And then, ito pong, ayan, yung pastang maninipis na maliliit. Kailangan din po natin yan. And chopped onion and 1 knor cubes. And salt. Ayan. And gagamit din po tayo ng cooking oil and water. So, start na po tayong magluto.